Bakit ganon? Kapag nag-flex ka ng tagumpay, mayaman ka daw. Kapag wala ka namang napatunayan, tamad ka daw. Ano mang gawin mo, may masasabi sila. Kaya't sa pangarap, sarili mo lang ang pakinggan. Dalawa lang ang tao sa mundo. May pangarap at kumikilos para dito. At may pangarap, pero hanggang pangarap lang. Ganyan ang pagpapatayo ng tahanan. Trabaho kapag may pondo, tigil kapag wala. Pero bawat pawis, nagiging pundasyon ng pangarap. Hindi ito karera. Ang mahalaga, handa ka lang sa sakripisyo, magtiyaga at kumilos hanggang sa pangarap ay maging totoo. Hindi ito pagyayabang. Ito'y paalaala lamang na walang pangarap na natutupad kung wala kang aksyon at disiplina.